Nag-order ako ng electric kettle sa online. Let's go guys, samahan nyo ako, mag-unbox tayo. Bali, dalawa kasi yung order ko, isang Tefal at saka isang Micromatic. Unahin muna natin tong Tefal. Sabi dun sa description dun sa online, 10 years guarantee daw ito. Tingnan natin kung tatagal nga. Bali, nakuha ko lang ito, sabi ano daw sale. 900 lang siya. Hindi ko alam kung brand new or slightly used. So, ito na. Okay naman yung box niya. Tingnan lang natin yung loob. Wow! Wala siyang parang yung styro. Di ba pagka brand new, dapat may mga ganun. Tapos ito, ayan. May ano na siya, parang may gas-gas. Parang may gas-gas na siya. Parang slightly used. Ito, nakaano lang. Nakabalot lang siya sa bubble wrap. Tingnan natin. Nagtaka lang ako, bakit wala siyang kasamang yung manual. Buksan na natin. Ayan na. Ay! Ang cute. Ang cute niya, ang cute. Wow. Sana magtagal talaga to sa akin. So, ayan. Ganyan lang siya. Okay. Gusto ko sana yung natatanggal yung takip eh. Kaso to hindi talaga pala to natatanggal. Okay na. 0.8 liter lang siya. Oo. Maliit lang pala talaga to. Wala pang sandangkal. Maliit lang. Pang ano lang to. Pang single. Pang single lang pala to. Sobrang liit lang niya. Try natin. Try na agad natin kasi try natin kung gagana. Sabi dun sa online. I-try ka agad kasi kung may problema, pwede siyang i-refund or pwedeng palitan. So, kailangan i-try na agad natin para malaman natin kung working. Hindi, lang, iksi ng maiksi itong pansaksak na sa kuryente. Isang baso lang muna ang initin natin para madaling kumulo. Para lang matry natin kung talagang working siya. So, ayan. Ang sabi kasi dun sa description, siya, nag-automatic shut off siya. Kaya, tingnan natin kung okay. Isang baso lang yun, kaya madali lang naman. Ayan na, kumukulo na siya. Hintayin na lang natin na mag-shut off siya. Ayun. Okay na, gumagana siya. Okay. Next naman tayo, yung isa naman, yung Micromatic. Ito namang isa, ito yung Micromatic. Bali, nakuha ko ito ng sale din to eh. 500 plus, parang 574. Kasama na yung shipping fee. Maganda yung niya, maganda yung pagka wrap sa kanya kasi dito sa labas may ano pa siya eh.
Dalawa yung balot ng bubble wrap niya. Ito naman, ano siya, 1.2 liters. So, siguro medyo, parang ganun din lang kalaki yung box dun sa Tefal eh. Parang ganun din lang kalaki yung box niya. Yan, may kaunting sira. Sana okay sa loob. Wala rin siyang yung parang styro. Sadya yatang ganito. Kasi ito wala din eh. Di ba dapat parang may styro yan sa loob para maayos yung para safe yung yung gamit. Ayan, meron naman siyang may manual siya. Unlike dun sa Tefal, walang manual. Ito meron. Yan, ang liit. Ay, ang liit din niya. Halos ganun din lang kalaki. Pero ito, 1.2 liter. Yung isa, 0.8 liter lang yun. So, ayan. Ay, may siya. May may yupi. Tingnan natin. Yung pagka-stainless pala niya, lang, manipis. Manipis lang yung pagka-stainless niya. Siguro sa sa biyahe siguro sa yung pagde-deliver. Yung nagde-deliver siguro, baka napailaliman. Ayan o. So, halos magkasing laki lang sila. Pero itong Tefal, 0.8 liter. Ito namang Micromatic, 1.2 liter. Medyo mataba lang tong Micromatic. Pero yung taas, magkasing taas lang. Try natin. Kasi din to eh, automatic yung shut off niya, kaya safe. Try natin kung gagana. So, ayan guys, at tinulak ko lang yung UP niya, kasi malambot lang yung pagka-stainless eh. Tinulak ko lang ng konti, umayos na siya. Isang baso lang din muna, para mabilis kumulo. Importante lang matry natin, matesting natin kung gagana yung kukulo siya at saka mag-automatic shut off siya. Medyo mahaba naman tong niya, yung cord niya. Okay. Hintayin na lang natin kumulo. Ayan, kumukulo na siya. Tingnan natin. Ayun, nag-automatic shut off na siya. So, okay din. Okay din to. Ang problema lang, yung pagka-stainless niya, medyo manipis. Pero okay din siya. Gusto ko sana yung Tefal kasi subok na matibay yun. Kaso lang ang liit. So, baka ito na lang yun sa akin, Micromatic. Kasi 1.2 liter ito. Yung Tefal, 0.8 liters lang. So, baka ito na lang yun sa akin. Masyadong maliit yung isa. Sana lang tumagal. Dalawang kulay kasi yung available nito. Isang beige at saka ito. Ito yung beige. Tapos yung isa, brown. Pinili ko lang itong beige. Kasi mas nagagandahan ako dito. Tsaka, bali made in Philippines siya. Yung Tefal naman na isa, made in Korea.